Good day mga ka-Fixit! Clutch driver ka ba? Paano ba ito maiiwasan at paano nga ba ang tamang clutch operation? Yan ay babahagi ko sa iyo ngayon in this episode of Fixit Dennis, Fixing the Way We Drive. Okay mga ka-Fixit, sa pagkakataon na ito ipapakita ko sa iyo kung paano nga ba magmaneho ang isang clutch driver. Paano ito maiiwasan at paano nga ba ang tamang operation ng ating clutch pedal. Very necessary ito mga ka-Fixit na matutunan mo lalong-lalo na ngayon na nag-aaral ka pala magmaneho upang ito ang ma-brought up mo sa iyong paglaki. What? Bro, what are you talking about, man? Sa iyong pag-improve at pagsasanay sa iyong pagmamaneho upang ito ang iyong makasanayan at ito ang iyong overall clutch operation at pagmamaneho mo ng iyong sasakyan. Okay, importante na matutunan mo ito. Kasi kapag natutunan mo yung mali, madadala mo yan hanggang sa pagtanda mo or sa pagtagal mo sa iyong pagmamaneho. At hindi po maganda yon sa iyong driving habit, hindi rin po maganda yon sa iyong sasakyan. And hindi rin po magandang karanasan yon para sa iyong mga pasahero. So gawin na natin itong mga ka-Fixit para matutunan mo. Sana all. So, umpisahan natin sa pagmamaneho na isang clutch driver mga ka-Fixit. Okay? So, brake pedal muna ako. Disengage natin ang ating handbrake. Clutch all the way down, first gear. At tayo po ay magmamaneho na. So, magbibigay ako ng gas. Then, clutch to the biting point para umarangkada ang ating sasakyan. Pag clear na, tayo po ay magpo-proceed mga ka-Fixit. Okay? So, dahan-dahan lamang po tayo ng pagmamaneho dito sa subdivision na ito. Ayan. So, isang clutch driver mga ka-Fixit, hindi po niya inaalis ang kanyang paa sa clutch pedal. Ayan. Kung makikita ninyo, nakaapak lamang po tayo sa ating clutch pedal. At tuloy-tuloy lamang po nating aapakan yan. Kagaya po ng ginagawa ko sa video na ito. So, paalala lamang ito po ay pagmamaneho ng isang clutch driver mga ka-Fixit. So, hindi niya talaga inaalis yung kanyang clutch. Hindi niya talaga inaalis yung kanyang paa sa kanyang clutch. No? Ayan. Kung mapapansin niyo sa video na ito. So, paunahin lamang natin si Kuya dahil mukha siyang nagmamadali. Okay? So, halimbawa na sa isang intersection tayo mga ka-Fixit, huminto yung sasakyan sa unahan. Pagkahinto niya, ayan, hindi niya pa rin bibitawan yung kanyang clutch pedal mga ka-Fixit. Tuloy-tuloy lamang siyang nakaapak dyan sa kanyang clutch pedal. So, na naka-engage po yung ating transmission, naka-clutch all the way down siya mga ka-Fixit. So habang nag-iintay siya sa traffic light na mag-go, halimbawa na lamang naka-digital counter, medyo matagal mag-go yung traffic light o matagal siyang mag-green. So aapakan lamang niya yung kanyang clutch pedal all the way down habang iniintay na mag-go yung traffic light. 1 week later. Okay, yung iba naman ang ginagawa mga ka-Fixit, ninyo-neutral na-clutch nila, nire-release nila yung clutch, kaya lang nakaapak pa rin sila sa kanilang clutch habang nag-iintay sa traffic light. Eventually. So unfortunately mga ka-Fixit, sa paggawa po nitong pagiging clutch driver na ito, meron po yung unnecessary wear and tear sa ating clutch assembly mga ka-Fixit. Okay? So doesn't matter kung naka-clutch all the way down ka or naka-clutch biting point or naka-clutch release, as long as inaapakan mo pa rin yung clutch pedal mo habang ikaw ay nag-iintay sa traffic or habang ikaw ay nagmamaneho, meron po yung unnecessary wear and tear or masamang epekto sa ating clutch assembly, particularly sa ating friction disc or doon sa iba pang mga components ng ating clutch, kagaya na lamang ng release bearing, kagaya na lamang ng clutch fork, pressure plate, clutch flywheel. So may mga masamang epekto po yan. Hindi lamang natin nalalaman ng mga ka-Fixit, no? Hindi lamang po natin yan na nararamdaman. Kasi unknowingly, subconsciously, kapag nakaapak tayo sa ating clutch pedal, hindi natin alam na nag-a-apply na pala tayo ng pressure, no? Or minsan naman naka-clutch all the way down tayo habang naghihintay tayo sa traffic. Unknowingly, subconsciously, hindi natin alam na nare-release na pala natin siya unti-unti, no? Sa biting point. So sa mga pagkakataon na yun na naghihintay ka sa traffic, naka-clutch biting point ka na pala. So meron po yan ang necessary wear and tear sa ating clutch, no? So iwasan po natin yung gawain na yan. Huwag po tayo maging clutch driver mga ka-Fixit, no? Malamang sa malamang narinig nyo na yan, terminology na yan, no? Hindi po yan maganda sa iyong pagmamaneho. At saka minsan may epekto rin po yan sa iyong pagmamaneho. Bakit? Kasi halimbawa habang nagmamaneho ka, tapos nirelease mo na siya sa clutch biting point mga ka-Fixit, tapos tuloy-tuloy kang nagmamaneho na naka-clutch biting point ka pa rin. May mga pagkakataon nakaka-jut yung sasakyan. Okay? So dapat alam mo yung tamang clutch operation mga ka-Fixit. Ayan, ipapakita ko sa iyo ngayon sa susunod na video clip. Kaya tapusin mo itong video na ito. Okay? So tuloy-tuloy na tayo magmamaneho dito at tayo po ay isa ng ganap na professional driver. Hindi na po tayo clutch driver ngayon mga ka-Fixit. Okay? Sana all. So, apakaunin ko na yung aking brake pedal. Naka-disengage na po yung ating handbrake. So palagi ko sinasabi yan na apakan mo yung brake pedal bago ma-disengage yung handbrake. Kasi po, doesn't matter kung nasaan ka pa mang lugar, flat man yan, inclined, uphill or downhill. Hindi naman natin alam minsan sa isang lugar na uphill na pala or downhill. So para hindi mag-roll down or roll forward yung ating sasakyan, apakan natin yung ating brake pedal just to make sure. Then clutch all the way down, first gear mga ka-Fixit. Sisignal na ako at kapag ka-clear na, magbibigay ako ng gas. Clutch to the biting point para umarangkada ang ating sasakyan. Ayan. So didiretso lamang ako dito sa kalsada na ito. Clear naman. Okay, so ayan, nasa humps tayo. Siguro din ko lang na ako ay naka first gear. Ayan. So pag ang takbo na ating sasakyan ay up sa above 10 km/h na, release ko na yung ating clutch pedal all the way up. Hindi na tayo mamamatay ng makina at this point mga ka-Fixit, no? Pag kailangan ko ulit apakan niya, kagaya nito mayroong humps, apakan ko ulit yan, clutch all the way down, then brake pedal to slow down the vehicle. Ayan. O, release all the way up ulit tayo dahil 10 km/h na yung ating takbo. So kakambyo ako ng second gear. Ayan, second gear, clutch all the way up. Hinold ko muna sa ating clutch biting point for about 1 to 2 seconds bago ko siya nirelease all the way up mga ka-Fixit. And then nirelease ko na yung aking paa sa clutch pedal at ako'y nakaapak na ngayon dito sa resting position ng ating left foot mga ka-Fixit. Ayan. So inaapakan ko lamang yung ating clutch pedal when there is a need to. Pagkakailangan ko siyang apakan mga ka-Fixit. So kailan ba yung inaapakan mga ka-Fixit yung ating clutch pedal? So syempre, inaapakan natin yung ating clutch pedal. Kailangan nating apakan yan kapag ka nagpapa-start ng sasakyan. May mga pagkakataon na ganun, no? Kasi may mga sasakyan po mga ka-Fixit na hindi nag-i-start pag hindi mo inaapakan yung clutch pedal. Pero ito sasakyan na ito mag-i-start to kahit di ko naapakan yung clutch, no? Basta as long as sigurado lamang ako na naka-neutral, no? Para hindi magkakajut-kajut yung ating sasakyan. So kailangan mo rin apakan yung iyong clutch kapag ka ikaw ay nag-change gear, upshift man yan or downshift. Kailangan mo rin apakan yung clutch kapag ikaw ay pa-slow down na at ang iyong speed falls below 10 km/h. So kailangan mo na apakan yung iyong clutch, lalo-lalo na kapag papahinto ka na at nakaka-engage pa yung iyong transmission. Okay? So may tatlong position yung ating clutch pedal: clutch all the way down, clutch biting point, and clutch all the way up. Okay? Yung clutch all the way up, kasama na doon yung pag-release. Okay, yan yung tatlong position na yan. So huwag mong hayaan na yung iyong paa nakaapak lamang dyan sa clutch pedal. Hindi po maganda yan, no? Tandaan mo mga ka-Fixit na kapag ka habang ikaw ay nagmamaneho, huwag kang masyadong tense at huwag kang masyadong matatakutin, huwag kang masyadong kabado. Kailangan kalmado lang mga ka-Fixit. Kasi yung iba ang nangyayari, napapansin ko sa mga new learners or new drivers, kaya nila inaapakan yung kanilang clutch sa lahat ng pagkakataon kasi natatakot sila na mamatayan ng makina. So halimbawa na lamang na yun nga, pag nanginig na yung makina, dahil nakaapak na nga sila sa kanilang clutch pedal, ang thinking nila, aapakan na agad nila yung kanilang clutch pedal na mas mabilis. Sabihin na lamang natin na mas mabilis kahit half a second, no? Pero hindi po maganda yan sa iyong pagmamaneho kasi lalong-lalo na learner driver ka pa lang. Kung ano yung nakakasanayan mo ngayon na habang ikaw ay nag-aaral pa lamang magmaneho, yan ang madadala mo sa katagalan. So dapat sa umpisa pa lang, sanayin mo na yung sarili mo sa tama. Okay mga ka-Fixit? So dapat alam mo kung kailan lamang aapakan yung clutch pedal, no? At i-release mo yan kapag hindi mo kailangang apakan. Ilagay mo dito sa resting position yung iyong kaliwang paa. Kaya nga po mayroon tayo ditong inclined na parang platform dito, kasi dyan po ang resting position ng iyong kaliwang paa pag hindi mo kailangang apakan yung iyong clutch pedal. Tandaan mo yan ka-Fixit, importante yan. So with that being said, palaging tatandaan na walang sino man ang pinanganak na magaling. Kailangan natin ng sapat na panahon at pagsasanay upang maging magaling tayo sa anumang bagay. For today's episode, shoutouts mga ka-Fixit. Shoutout kay Rain 77. Ayan, shoutout sa'yo Rain 77. And shoutout kay Roel Chavez. Ayan, shoutout sa inyo mga ka-Fixit. And shoutout din sa lahat ng mga ka-Fixit natin dyan na walang sawang pagsuporta at walang sawang pagsubaybay sa ating Fixit Dennis Channel. Road to 100,000 subscribers na po tayo mga ka-Fixit. And that concludes our episode for the day. I do hope na sana may natutunan ka sa video episode natin ngayong araw. So kung di ka pa subscriber ng channel ko, please consider subscribing. Please like, leave a comment, and share my videos para makatulong din po sa iba. Again, thank you for watching. Hanggang sa muli! Paalam!